أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا للإسلام ومن علينا به وأخرجنا في خير أمة فنسأله التوفيق لما يحب ويرضاه والحفظ مما يكره ويسخط. ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasang litiwan puji pamahasut si mahatinggi Allah subhanahu wa ta'ala serta salawat iban salam panabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, yarini sabmiyawut in program sin ad-da'watus salafiyah in program sin Ma'had Moro al-Islami. Insyaallah subhanahu wa ta'ala in tumukbal kato pangadjian bihaon ang buok faculty dun ha Ma'had Moro al-Islami atapik niya paghali sin hinang kalamma iban kalisu. Itukbal ko pagurusin kita niyo insyaallah wa naruwaing din kan Sheikh Kalam Asbi. Falyatafaddal fadilatuhu mashkura. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Puasina puji bansamnit pa Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian niya hitukbaltan nyo in pagsarang syukur pamahasut ti mahatinggi Allah. Sinsampurna pagsyukur kaniya hilawaitan nga pagtaat apaghinang sindiakan sin Allah subhanahu wa ta'ala wa insyaallah murah-murahan ikatunaytan yung imatan pagsyukur pa Allah subhanahu wa ta'ala. Imahulin niya salawat iban salam papanguna to Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iban itukbal na mo in pagsyukur muna dihilan kami lawang iban waktu amuin makarihil patumtum nasihat isan kami mga amuin hangan mulid at tawakan bunga lima simpagtaon yung paglugto ibang pag hindo nila kamo biya hamudin na mo kalasahan mo diri sin Ma'had Moro biya nagangkatuan mo Haymin Shakini iban na sin tagbaktulan at tawakan taguninan sin organization at tawakan sin foundation ini na hinangtiranan maon na sadya in pagpatumtum ha lugar ini biya na kan katuan Jakaria Muhammad amo in founder sin Nidaul Islam. Alhamdulillah na nahinangdaan tiranan maon in pagpangadji at tawakan makarihil patumtum in tiap-tiap kaguruhan labi awla na tuod aming mga kaulamaan tanyo diha daira sin Sambuanga. Biya na sin nasabot ka ina sinambok manghud iban sinambok guru imodo atawakan patumtum sing kami amo na ipagtaon at tahdhiru anil ajazi wal kasli amuin pagpahalli pagpaanib sinhinam amuin hinang pangaddatan daran iyaon doon kikita tabiyaw na Muslim amo na ipagtaon malamma iwan simbaniso sa meta biitaan kita si mga kaulamaan. Al-Muslimu la ya'jizu wa la yaksil. Muslim suway siya bukun malamma, mahina. Iban suway siya bukun maniso, bukun sa suway lisuan. Sabangkan na imano siya, dendiha ini, ipag-ayad ka to, asupaya kita mahinang matuhol, at tawagan mataw kasi, sabi Muslim suway siya balyahdimu wayan sito, suway Muslim long niya, amuin mataw kasi, matugol at tawakan long simbahasa suway siya aktif yaon aware siya daran amuyat timatan nanga ku Muslim aming pangadatan niya
malayo siya pagtahon kalamma iban maliso. Damikyan suway Muslim ami majaga siya. Majaga siya katan hinang lawi aula hinang pag-ibadat pagtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa mga tay mamuda ang Islam impangaddatan kalamma iban kaliso yan inyang pangaddatan idil azzu wal kaslu khalqani dhamiman istaada minhuma. Indua pangaddatan ini mga tay mamuda ang Islam amunin itong si mga sila ulama atawakan haagama Islam yari habibian to si pangaddatan dita siway amin upihan gamayan pagpatilimunan tin hinang ini atawakan pangaddatan ini sa mayta in Rasul sallallahu alaihi wasallam nagbin siya hadith niya hadith nangin dua siya impangayo niya muna tiagnaan niya habaran niya Allahumma inni a'udhu bika minal azzi wal kasli. O Tuhan, bunato din ako. Magpatinibon ako long niya. Kay mo, din hakalam maiwan kaliso. Wal jubni wal harami wal bukhli. Damikyan na mahinang bukaan. Iwan sin aming pagtawon niya on mahinang malamma. Iwan sin mahinang ikutan. Ini mga sipat hinang itong sinsyara aming pagtawon damima. Atin niya yari ha pagtawon na bawaan. Atin niya bukon marayaw. Pangaddatan mang tabi pahupuon. Damikyan, in Rasul sallallahu alaihi wasallam nagnasihat siya. Wa ausa sallallahu alaihi wasallam bil amali. Nagnasihat atawakan namin. In Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suway kita long niya bil amali wal hirsi. Amin suway kita majaga mga hinang. Faqal impamong niya ihris ala ma yanfa'uka. Ibutlong niya diakitan niyo. Jagahin niyo. Jagahi in uno-uno na makarihil mong paat kay mo. Sabi imbun na mahir taga-akal manusia, di san siya mag-upas sin uno-uno hinang di makarihil mong paat ka niya. Amin mayroong makawa niya. Sa intao, mag-upas sin hinang mayroong makarihil mong paat ka niya, namang magkitaon mayroong sa tuakal sin tao yato biyadto. Sa kitaon ta rin insyaAllah abutan tara, asupaya kaingatan ta, banghisyo naman imano siya, piatarang, piasawa, sinagama, banghisyo mga tao na kahinang si pagtaon kalamay ni kaliso, lawi aula, hapag tag-ipon, pagtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Asugpat sin hadith, law niya ihris alama yan fauk, jagahiin unang-una imakarin mong paat kay mo, wasta'in billah, iwan iwot pangayo ko suhon, pangayo ko tawang pa Allah subhanahu wa ta'ala, wala ta'aziz. Iwan ayaw ko mahinang malamma. Mahinang aming pagtawon niyon. Daif. Malamma kita. Di mawaya, inagama Muslim, mahinang malamma yaon. Wa idha asabaka shay'un fala takun, iwan apabila dumato, inuno-uno na parkala, amin pamung, tamin tao malammay ni, mamubini sa ni pagpamung niya. Amin mga hinang, liawayan di ta na mabalik, sa mabayak mo balikan, sa mayta mabayak mo ito balikan, hinang nakarihil mong paat sa pialaway mo sadya. Hinang aong kapuspaiddan niya pialaway mo sadya. Na inimpa mong asal kita biyanda na disin Rasul sallallahu alaihi wasallam, amin jumato, in parakala uno-uno na, ampa ko mamong, law anni fa'altu kada lakana kada, bangsadya long nabunato din ako, bangsadya munato din ako, nahinang pinyatto, inyatto, aunsan, manusia, dumatong ning pagsusun niya, dagpakan na sa simpagtawon pagsusun, ma-imagine nimbaran niya, bangsadya to nahinang ko, bangsadya to nahinang ko, bangsadya to kyarilan ko wakto, namin yung mga temang udakam Islam, sumagawa, walakin kul, wat malayin ka ng pamungan inyan, kaddar Allah, na iniyan, pakadaran na sin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma sya'a fa'al. Iban uning kawayan sin Allah subhanahu wa ta'ala, na mahinang jumato. Sa mayta mga temang udakam Islam, manusia, hanggang kita biyandaan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hadith niya ito, ipagpaanib, pahaliung kita, sabi manusia, Muslim, daran maghinang simbya ini, amin magpalaway, maghinang siya aming pagtawon yung tiranan, di niya mauusin hinang, atawakan di niya mahinang yung kalalagihan, biada asugpat sin hadith, pa inna law,
tuftahu amila syaitan. Insa kaula-ula, inlaw rilong niya, biya na sinimiyang kau, bangsad dyan na hinang kunyat-tunyat to. Insa kaula-ula, yukab mo, inlawang, indan. Sinamin pagtaon panasat, sin syaitan kay mo. Biya da ko nagukabdan, amin makahinang in syaitan tiranan, masasat kau. Nangkan na mga tayo mula agama Islam, in agama, matarang masawa, amin supaya kita di magsusunsin pagtaon kamong hayata. Supaya kita di makapagsusunsin waktu zaman. Waktu kita amin yaong pakato ing kakusog. Yaong pakato ing katan, uno na bara amin pagtaon kalalagihan. Pagtaat, pagibadat, na di eto maupasin waktu yato sa mayta paragbuson tabagtoy. Hangkan na subay kita di magyano ng pagtaon ng simbasa, biyaon daran ta pagkarungan, magtahala sadya. At tawakan, magbin na sadya sinhinang di mauus. O, long simbasa biyaon, hapag inura pag-school, bad habit imaginan kita, manya na system yaon. Konsum na sadya wa, konsum na sadya. O, inakuno ko mauus. Sa mayta, amo yan, imimikit, hapikilan sin tao, nang kanimano siya, labi awlay Muslim, di makauntayaw. Hapag taon mahinang kita, aming pagtaon niyaon, in natija, in result sininang ta, nawayroon na sadya takaran. Damik yan na ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala, asal kita diaak sin Allah ta'ala, tiabit kita. Invite kita sin Allah subhanahu wa ta'ala, ahinang, makarihil mong paat kato, diaak kita sin Allah subhanahu wa ta'ala, ayat niya, balik dasing kama suratul Hadid. Sabi ko ila magfiratin. Bang tapanugan ayat ini, malayo to din tao malamma, iban maniso. Abitaan kita sin Allah subhanahu wa ta'ala, sabi ko ila magfiratin. Ibut, paglumba-lumba ka mo, pag-us-us ka mo, pagkain, maun, dumauhat, kaampunan, min rabbikum, dinatuhan tag-atasan kanyo. Natuan yung pangayong kaampun ini, bukon sinihang kari na kawaon. Di kita magtiampunan sin Allah subhanahu wa ta'ala mukinang sadya. Sumagawa, inhinang, madawhat ting kaampunan sin Allah subhanahu wa ta'ala, maghajat siya, juhud, katuyo. Maghajat siya waktu mahawa, maghajat siya pagtaat, pagtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala. Inta umatugol, inta umataw kasi, matuyo. Habita sin Allah subhanahu wa ta'ala, ang mga manusia, naglumba-lumba, dumawat kaampunan, dumawat sin pagtawon niya on ampun ulong sin Allah subhanahu wa ta'ala, dihilan pa siya, sin Allah subhanahu wa ta'ala, wa jannatin arduha, irihil ka na tungba sin Allah subhanahu wa ta'ala, sulga, inablang niya sadya, kaardis samai wal ard, biya sa pantununin ablang niya, 7 lapis langit iban singgumi. Sulga idihil kay mo, hatao matuyo, mataw kasi, labi awla dumawhat, kaampunan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil nasabihat yung mga temang mula kami Islam, imaksud sin kita, tini na mo in topic in maudo ini, asupaya, mabanding tamarayaw, banghaw mo kita di, arakala nakasud kita di mga piatampal, piatarang, sin agama Islam, banghisyo yung mga itong bilang taumalam maiban maniso. Madahirul azzi wal kasal, din ang mga piyasawa, ha mga tumpukan, manusia, sipat nila ini, maitong siya manam maiban maniso. Ika-isa, an yasmi al-mar'u nida al-muaddini lis-salati wa yatashagila anil ijaba. Ika-isa long niya, din ang mga tibayuhan, manusia, nagsisipat, makawa niya, at tawakan, naghihinang siya si pagtawon sipat manam maiban maniso. Ami manusia, diungog niya na, inuno, impanawag-tawag si magbabang, haparkala magsambahayang, sabi ningkat sin agama Islam tuan, biya sin parkala pagsambahayang, dihilan pag kita tuan invitation niya on, biya si magbang, tiabit kaw. Bagimano siya nung niya tiyawag na siya, nakarungog siya, simpanawag-tawag si magbabang, parkala, parihalan magsambahayang, wayatasyagila anin ijaba, inhinamon niya, magpabisi siya, manay-mai, aming pagtaon, huminang sinhinang pagsambayan, biya na sin parkala, din ang mga
hihinangon niya, amin mahinang siya busy, hasupaya sa di matay maatawakan, di niya makat yung parkala pagsambayang, ika-isa, binawmin. Magtugtog na sadya siya. Labi aula parkala subo, hangkan natuan, biat asal kita. Sabkiingatan sin Allah subhanahu wa ta'ala, imano siya, naon sadya napso niya. Hangkan na imparkala sambayang subo, yagaran impanaabit, as-salatu khairum minan naum. Asal kita wala yawam. Tuanin pagsambahayang nabi marawin na matug. Na imano siya malam, maitong malam may mamalisok. Tabiya, mga tayo mamula kang Islam. Manginhinang tamalisok na sadya. Maghinang kaw, waktu pagsasambayang may naparkala subo. Suway na tuan, dito ang mga lisag pito. Naininitan to na sadya. Maitong ko rin mga tao malam Iban involves niya pa tuan yung mangi di, mabisara-tara. Maitong ko mahinang pahil-pahil. Parkala sambahayang na mabugat ini. Mabugat imaitong pahil-pahil, mabisarata rin siya Allah. Damik yan, aw kalamin. Mag-meeting na sadya. Way hugnaan yung pag-meeting. Minsan pa nagbabang na. Di hundungon yung pag-meeting niya un. Yung pag-meetingan, mataod pa yung puting niya. Mataod pa yung aming pagtawon niya un. Bisara niya, mangdahi ka niya, papagtawon niya un. Haway roon kapus paiddahan yung bisarahon niya un. Aw amalin ghairi daruriyin. Iwan hinang di datod kalagihan. Aun saun, yaon na nagbabang. Yaon na nagbabang ha masjid. Atas siya maghinang-hinang sindi datod kalagihan niya un. Asupaya sadya siya maligap. Aw ni karison niya habaran niya. Labi wala pabaran niya. Himutang ni rison niya habaran niya to. Naong pahinang ko ini. Para halinang yun di na kalagihan tuon. Maghajat, di na ito namin pagtagon yung suway ito hinangon. Naninituan, itong si mga sila ulama, labi awlin agam Islam, inini mga hinangini, parkala maliso. Sampay asugpat, biyaitaan kita si mga ulama, ami madawat yung mga hinang ito, mahinangta. Sa hinggalong niya, hatta yukalu yakhruju waktu salah. Sa hinggalong niya, gumawa na lunin waktu sambahayang. Thumma yakumu fayusallimul faridan, pi akhir waktu salah. Mahulilong niya, magsasambahayang lisab siya. Sumambahayang na siya long niya. Tumindog siya sin sumambahayang, isa-isa niya rapuman. Sabno ko siya nagbang, nagkamat na, nagsambahayang na, piyalabay niya yadto. Sumambahayang siya, suway nakailwi sa isa niya. Imangi pari, suway na rito, hinapusan na sinwakto. Suway na isa-isa niya, hinapusan pa sinwakto. Na yung mga ini, hinang ini maliso, hinang ini kalamma. Tuan, long simbahasa, hay mo hinang last priority sambahayang. Sa mintiyo gila di, hinang kaliso, sambahayang yung beta tun. Sa mayta, in hadith na mayta kato, inna awalu ma yuhasabun nas bihi yawmal qiyamah min a'malihim as-salah. Impanagnaan, bunal to din panagnaan hisabon, asubuhon, hamano siya, haallaw kiyama, haallaw paghisab, haallaw mahuli, din ha mga kakahinang nila, amo na insambahayang. Ay tayo ng last priority, gaman hinamunta first priority, isambahayang. Kisahan ta ko mangkari sa dyan mga temong dakam hikaya, makakawa kita matakad ng pamintangan. Hatungod sin pagtagon, magaan ka niya, misang pa nagbabang, misang pa may pagtaon niya unin waktu tiartan to sabin na salata kanat alal mu'minin na kitaban maukuta. Insan ba yung untartan to waktu niya? Di kita man dyan maginang jadwal, schedule ta magsambahayang, biya na simparkala na sabot ta kain na suweli sagpito. Law niya magkahati rin Allah ta'ala, natutuka ko. O yun na yan, lawan-law, makabaita ko sagpito. Tiyood mo yan. Di ko maginang paraan daan, imakawati ko subo. Magbutang ko mga pagtawon niya on alarm, kawati ikaw. Sa iyang tiyood mo. Nahikaya, kiss story, mga temang udahan, makawa kita pamintangan. Dua magtay manghod. Hambok usog, iwan hambok babae. Nintay manghod niya usog ini, naghihinang, mga upamadikato, mangyari siya sa intay manghod niya babae, yari haway sinina niya, insya naghinang maritwa ipil dito, so pamabiyad to.
Hawak to pag hinang-hinangan na rito, naghinang siya, nag-uusaha siya. Miyabot in khabar, mga temang huda kang Islam. Aon suy-suy, miyabot pa kanya, biyaitaan siya. Yakaw tuan, biyasing kahalan sintay manghud mo babae. Yagto na siya tuan, minuit pa rahmatullah. Nawapat na nun intay manghud mo. Haduk ka niya, iyong pagtagon niya on, kalaman niya, amin, pagsusan niya, nag-us-us magtuwi siya, minui, pabay, waraja ala ummihi bakiyan. Minui siya magtulong niya, matupabay na matu kanina niya, iban sim pagtangis niya. Fakal, iban namong siya, ya ummi, akhbirni an ukhti, wa ma kanat. Yalong niya, ya ko inakulong niya, baita, iya ko na suy-suya ko, bang uning kakahinang, ingkaunan sintemangud ko. Mayta ito na subon niya. Sa mayta, hawak to tuan minuy intay mangud niya usog. Wala na yabutan pa ba abay? In pagtagon mayat, in mayat intay mangud niya babae. Nag-us-us siya na ito pakubol, yabutan niya pa nagkukubol. Yabutan niya pa kailo, amin niya ompa, nagkakali. Namiyagad na siya nagkali. Ibang bagbag niya kailo, tagasin. Hapag kalian, iwan sindug ka na ibang pagtangis niya, wala niya minsan kasayuhan. Nahulog ka yung bag niya. Kaya tabunan, imbag niya, kaya tabunan sinupa. Napikil niya suway na aming pagtagon, kaya tabunan na tulin lupa, sin aming pagtagon, lihang, sin temangod niya babae. Inhinang niya, piyaig niya nakatalin tao. Pag-ubos siya, tulong niya, kaliun niya ra. Haupunta na kaigman ni mga tao. Miyagad nagkukul, nakialit niya na. Kawaon niya, kimat, kawaon niya ng bag niya ito. Takaloon, sin, pagkali niya, nakakali sadya siya aming pagtangon, diraan. Ang may pagkato, aming pagtangon, hangdo para, at kan hangasta yaon. Kiyublaan siya, pagkali niya tuan sinupa, aming kubul, sintay mangud niya, kiyublaan siya, kayo, inakali niya, kayo. Pagkali niya, sin aming pagtagon, kimat kawaon niya imbag niya, hakubul sintay mangud niya babae, kayo nakawa niya. Allahu Akbar, Masya Allah. Kayo. Hagkan na minuy siya magtuy, nangasubo siya kanina naman si pagtangis niya. Nangasubo siya, ya ummi akhbirni an ukhti, wa ma kanat. Ya kau ina ako, suy-suy ko niya, kubang uno yung kakahinang kaunan sintay mangud ko. Kalat, impamong sinina niya kanya, wa ma suali ka anha. Wayrun dalong niya mga ikabita ko kay matawakan, mabisara ko hatay manghud mo, sumagawa lang niya kan. Impamong, simpagtahon ina niya, yarin pamong kanya. Si mambong na kanin, danin anak niya, amun usog, iya ummi, habiat timbisara sin ina niya, wen dalong ikabita ko kay mo. Kalim pamong sin anak niya, ya ummi, ra'aytu kabraha, yasta'ilu alayha naran. Ya kulong niya ina ako, kita kulong ning kubul niya, nalagablab sing kayo long ning kubul niya. Simpamong ka na sinina niya kal, pabakat, waya waladi, iban simpagtangis niya, anak niya, kanat ukhtuka, ingkaaw na nun sintay mangud mo babae, tanahaw na, bisalati wa tuakhiruha, ingkaaw na nun sintay mangud mo babae, ingkakahinang niya, pagpaliton niya, pahil-pahilon niya insambahayang, iwan pagpaliton niya insambahayang niya. Na mga temanghod, inyat to kisa, makawata, biya diin tuan, ingi, din di pahadun niya, ipanyata na sin Allah subhanahu wa ta'ala, intao, mawiyal siya, magpalit sadya, magpatarasaw sadya, magtahala sadya sin wakto. Although in wakto wala tayo pagmimilikan, sa impagyanon di mga temang huda kami Islam may itong kita lisuan, amin tiyood ta, aundan makahinang ko sinhinang yadto, labi aula pagsambahayang, di mo hitunay. Maghinang ka amin tiranan ba na si sambat ka inato, maghinang ko sinila kalagihan, matug na sadya ka, mag-story na sadya ka, nembiyang ni tabya, ha? Bakunin ni pangatak, habyaon may na mag-story, sa sumagawa, mga temang nini, bakunin ba papangatak ka tutan nyo, na mag-Facebook na sadya kita.
Maubusin waktu dito. Para halaon nung niya, kalagyan hinangon niya. Amin suway niya hinangon. Uusun din waktu dito. Di at tumanjari. Labi aula pagsambahayang tahalaw misambayang sawag sa sinyag to. Di manjari mga tema mula kang Islam. At tawagan biasin kikita tabiaon masa. Ang may tadi sa mali. Adom. Sampay na sadya. Dom na. Yato naman siya. Yaalop niya kailo. In laptop niya. Na mag-comment na sadya rito. Magindaginis na sadya rito. Nainigwaan niya. Makaro siya. Nari na siya makawati subo. Ininituan mo ko ni pangatap sa pagpatumtum. Maitong kita lisuan ni mamalamma. Sa meta na dihil mo na dyan yung wakto mo. Linriso mo paparan mo malaul kita. Makaro kita. Meditation ang dagkay mo yan. Nagpakaro kaw. Nagjaga kaw. Ingguan niya, di ko makawati subo. Nainini maitong kita din mga pagtakon malamma. Iban maliso. Damikyan niya unin hukuman. Supaya mapasawat ka. Sabi, imbis sa radi din ang mga tibayong panagnaan. Amin maitong kita malam may maliso. Aparkala pagsambahayan. Amin pagpaliton tasadya. Tahalaon tasadya. Naunin hukuman, hukmu ta'akhiru salaan waktiha. Unin hukuman, amin magpalit kita magsambahayan, magtahala sin wakto. Sin wakto niya. Magpatarasaw kita sin wakto niya. Muna-muna, habita si mga ulama, la yajuzu ta'khiru sala an waktiha. Di maharus, di manjari. Paliton in sambahyang doon na wakto niya. Wa man fa'ala dhalik faqad irtakaba ithman adhiman. Sa man imano sa isisiyo, imakahin ng si mga damikyan niya ito, ami magtahala sin wakto, magpalit sin wakto sin pagsambahayang, bunal-bunal tuon, nakahinang na siya. Ithman adhiman. Sa laggo-laggo dusa. Tuan mo kung siwi-siwi. Sa laggo-laggo dusa. Sa paparman sin Allah subhanahu wa ta'ala, Suratul Maun, aya 4 ila 5 ila 5, amin ayat ikaupat pahikalima sin Suratul Maun, balik na sin kamu, fawainul lil musallin. Kitaan nyo, panduhan tin ayat ini. Haupo-haupo ayat sa malagwing karahan ni Hamanu sa bihaon. Kabinsanaan, narkawail, intyata kamakanya, kansiyo yan, ha mga tao magsasambahayang. Biya din yung pagsambahayang nila. Alladina hum an salatihim sahun. Ami manusia, mangsilalong niya magsambahayang, sahun. Ima na sin sahun di, yuakharuna salati an waktiha. Amin tahalaon niya in sambahayang, doon na wakto niya. Natuan mo kung sinisiwin hinangin ni. Hinang sini malaggo indusa ingkarahan niya. Ami magtahala kita sin wakto. Daran ko ami pagtawon yun. O kira sa namang wala takapagtuuran. Sa wala takapagmimili ka rin wakto. Sa uno na yan. Amin pag yan habit na tuon. Hinangunta habit. Labi awla mga babae. Hoon mahinang tariso na tuwan. Dira kami ni magkatupa masjid. Biya din nagto. Nin pag yan hindi late. Amin mag-agaw nin 2 wakto. Amo sinin pag yan nasobra nin late niya. Amin sumud na long nin wakto. Yung pagtawon ni yakhruju waktu sala. Gumawa nin wakto bimana simunin na mo wakto. Naminin mo kumarayaw. Labi ako lang mga babae na rin naman ka magkatupa masjid. Sumabay pag yan hindi late na tud kita. Amin magsud nin 2 wakto. Beso pa madzuhur. Sumambayang kita sin zuhur. Sumay na mga 2:55 yaon. Abon sumuk nin asar maon. Ini maitong kita rin ng mga pagtawon lisuan. Iban malamma. Iyad to mga tay manghuda akamay Islam. Tibayuan panagnaan. Maitong kita lisuan. Iban malamma. Aparkala labi awla tuod. Hapagtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hikarwa. Din ang mga tibayuan. Amin maitong kita malamma iban maniso. An yakdiyal mar'us sa'ata was sa'at ala maqaidil maqahi. Amuin tahal amin pagtawon niyaon. Ima na sinyak dia di amin tahalaon niya hangkajam. Magtahala kita sin waktu hangkajam atawakan pila jaman niyaon. Doon na pagtawon maqaidil maqahi dia sa pantun niyaon lugar pagiinuman. Dia mga supama biyaon. Aum dia mga restaurant niyaon.
on mga wifi niya. Na usalom mo roon, mga ka-jam, padwa jam, papila jam, doon na sa Jakaw. Di na ko makaig doon. Sabi piyong mo rito, aming pagtagon, magmain-main niya on, aming pagtagon niya on, magmain-main dito, aming pagtagon niya on, doon na sa Jakaw, mag-relax-relax siya on. Biya sa pantun niya on, wayron mahal ka wakto, din siya on na sadya. Biya sin sa pamabiyata pari, aming pagtagon niya on, magbuang saraw na sadya kita, mutajawina fi shawari wal aswaq, ami mamanawan na sadya kita, biya mag-window shopping niya on. Ini bukunin ni Marayaw. Amin hinamon tahabit imbe ini na sadya. Makupasin waktu ini. Bukunin ni amin pagtagon may makawat takarayawan, ini kaupan na, makupasin waktu way makawat takarayawan. Way makawat ta amin hinang makarihil mong paat kato. Waladayhi a'malun tatallubul injaza fala yanjizha. Amin pagtaon yun, maitong siya magpaliban sin wakto niya, para on to hinang maghadat suway niya taluson, suway niya paragbuson. Nasabab sin hinang niya, tunali na mausin hinang niya yun. Sabsin pagtahala na sin wakto. Nahabiyaon di madyato ini. Hibinten hinang niya un. Na matto kita pa hinang magpaligap kita sin pagtaon yun hinang mag-relax kita. Although wala niya nga ni mag-relax, maghalik kita. Sa manu sa kita mo kung kita ni machine. Sumagawa, amuin, hinahon mo habit, biat na sa wakto pa wakto. Hinang mo, doon na sa ko hambok. Da mga lugar yaon, makan yaon. Paglilingkod-lingkuran. Hinang ta, da sa pantun, always present na sa ko rito. Hinang mo rito, nabiat to na sa labiaw-labiaon, ibutang taha situation biyon. Long niya in lugar yato, on wifi niya. Sumagawa, nabukon na tuwing kita mo yaon, pamarayaw. Bukon dia mga makaril kayo mumpaat. Way rasa niya mga makaril mumpaat kayo, mag-study ko dito. Sa inhinahon niya tuwi dito, maghinang si mukon marayaw. Para kala, bangman siya maligap. Maligap siya hawak to. Mga hanggadjam, padwajam, nalabiaw na nabihaon. Mga temang uda ka Islam. Mga kababaihan, inda ginis ni post niya. Ninhinamon sin tao mag-comment, magkahawa imisaran nila. Maupasin waktu niya. Maupasin waktu niya. Sa may ta, wayroon niya to kalagihan. Gamayan, mas malingkat pa, aming pagtaon hibutang mo, makarihil, pangadyan. Way rasa ni mag-post ko yaon. Sa makarihil, aming pagtaon warning, pamanda, paghali, pagpaanib, atau akan pag-encourage, paghinang marayaw. Ito isa niya. Sa impembiyaw nini, na nahinang natabiat, nahinang na pagtaon pangadatan, pag-using kay wanisab, huminang asupaya sa pamin, lumaggo imbisara, di naman dari pagbisarahan. Mga ipos, mga pagkaon na sa jagatan. Umus, mag-comment in lagi ni singkatan. Allah, subhanallah, ininituan, maitong kita, nagliban, aming pagtaon, nagtahala, sinwakto ta, hawayrong kapusan niya. Wayroon kalagihan niya. Hinikato niya, di na mga tibayhuan, makawata, maitong kita, malam maiwan maniso, an yutrakal mar'ul amilan nafi'a kata'allumil almi aw gurasatil aradi. Aming pagtawon niya magtinggal kita sinhinang, biya na sinasabot kain na, magtinggal sinhinang, imano siya tuminggal sa hinang, hinang makaril mong paat kanya, biya na si manuntot ilmo. Iban biya na sin pagtawon niya magtanom, mag-uma. Ini ni makaril mong paat ini. Naimbiyaon, bukod na pag inuinuhan. Hamadra sa tuan, yari na kami ni, yari mga katote mangulan yari ni, ando ka ilo. Kamahangan, kabiya, pangimbait na mo panabit na pagpatungtong mga kamaasan. Kamahangan na biyaon makakita kita, maumaas, hiyatod pa kain anak niya pamadrasa, manuntut ilmo. Gamayan, imbis sa rabihaon, bang inanak niya bright, di hiyatod pa madrasa, hiyatod pa school. Wala kita na ganin school mangi. Sa bang inanak niya bobo, inanak niya bulaog, inanak niya biya mayroon na takaran, hiyatod kayo pa madrasa. Insa pantunin madrasa yaon, di mayroon kalagihan. Amin last option yaon, tuan, ini mas mahal ka. Sabin ini, pangasuhon ini, alaw kiyama, bang on na kyari hirta,
anak ta, tarbiyatul Islamiyah, pangadatan marayaw, kaya nasihatan ta, nari na ko makanasihat pa anak mo, hatura, pamadrasa, makalipuas pa ko may nang malam, may maliso. Sabi pagtuntut ilmo, bangtay ni tinggalan, na itong kita malamma, may ta kita di malamma. Nakakatan, unuri kita makaingat, very weak ka, kita awin mayroon nagkatalos ng school, mayroon pang hati agama, tuhan blackout siya, itong siya malamma. Amo siya pagtang malamma, bukun-bukun siya ang mayroong kusog niya. Sa imalamma di, hapagtagon general term niya, hakatibukan niya tod, amuin mayroong kaya mo huminang sinhinang makarimong paat kay mo, way tagaran kay mo yaon. Amin pagtagon ka sa panton, wayroon makawa doon kay mo, na mayta, wayroon pangadji mo. Ayaw pa, yung pangadji, pag-school, labi ang lapag-agama, rin siya kita maingat. Naninituan na itong kita malamma. Hangkan ng mga temang udakang Islam. Bukon pa sanit. Misan kita malaas na. Hangkan na inhimumungan. Sintao. Daawan nila. Amin maliso manuntut ilmu hika isa inin daawan nila. Yatrukuha bida'awaan nahu kabirus sin. Hika isa daawan niya. Tabiya mga temang udakang Islam. Natuan magtuntut ilmu yan. Maghajat. Ay magtuntut ilmu yan. Long niya, indawan na panagnaan. Bunatun na kami nina, maumol na. Kabirus sin. Malaas na ba kita nituan? Nasiway baran mo. Imalaas ka yan. Hawak to kabata mo, nakatuntut ka ilmo. Hawak to kumabata. Nakarihil ka wakto na nuntut ilmo. Amayat siya pangasuta. Miyawot ka kalaas, ompa kaya mo. Makarungog pa ka, makakita pa ka, makapanaw pa ka, bukun sa malaas pimbiyan. Sabi sa ni masyayikh ta kamatauran, dihim lang kabuhi nila, hapagtagon pagtuntut ilmo. Hasupaya sa jasab, ingkitay ni, long si ma sila ulama, mas maghajat pag kita na pagkaon, habiyaon masa, ha ilmo. Mas sobrang paghajat ta ilmo biyaon. Sa meta, kulang kita, hapagtagon panghati, labi awla pag-agamat. Na ining panagnaan reason sin tao, na malaas na ba kita ini, para makusog pa siya. Sa magsok na sa simbaran niya, malaas na makita ini. Sa mamukumpar ka pagkakama, di sa mabaya nga ng malaas. Makama sa mga ng malaas na tiguang na, di mabaya. Sa mga parkala pagkakama, gumawa in reason niya panagnaan. Umiyan siya, malaas na kita binituan. Di na yung kaawayan ng mga biyan. Uy, subhanallah. Bukun niya tumarayaw, itong kumalamma, weak, ibang malisok ka. Hikarwali, aming pagtawon yun, aming daawa si manusia. Annahu ghairu ahli lihadal amal natuan bukong makimasub sinhinang yan biya bukong na mo biya kasusuban hinang yan imagtuntut ilmo nasway sa mga bata bago kung kita biya mga tupa mga yan katoy kung malaas na kita madrasa biya bukong matuplong niya uy wayroon imadrasa open para hakatan wayroon paglaas pagbata then sin maghinang ko hindi mo kaingatan dumiban adlaw, nagduruwaro na sadya ko sinhinang mo. Parkala man pag-ail, nalita pa kaingatan. Sa mita, kulang kita panghati. Kulang kita may pagtaon ng ilmo. How no takawakan ilmo? Di san man og kato, sa suway ta katuon. Suway ta dauton, at tawakan pangadjian madto, labi awla, pamadrasa. Ikato, din ang mga reason at tawakan, daawa si manusya, mahukaw, malamma sila, hapagtaon manuntut ilmo, anna hadal amal yatlubu waqtan wasian wa zamanan tawilan. Hamok din ang mga daawan nila pa, na tuwan hinang yan magtuntut ilmo, inyan tuwan maghajat, waktu maluag, iban zaman, waktu reisab mahaba. Nalita, busy kita ini. Busy kita ini tuwan, di ta makawain mga biyan, sa maghajat sa mahaba waktu, maghajat maluag, aming pagtawon yung time ni Rihilta, na busy kita ini. Kuno ko yung pangasubo, kuno ko magdihil busy, magparil busy, pa Allah subhanahu wa ta'ala. Aming pagyan, al-isgalu bidhikrillah. Magdihil ko sa waktu, pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabdaran na sa generation mo, na busy kita ini. Imagtuntut ilmo yan na, su'y maghajat mahaba waktu. Amin ituan. Amin pagtawang malep behind in tao. Labi awalay Muslim. Hapang taon agama, wala naman kita nakauntayaw. Aparkala,
pangadjian uno na sa meta sisab si mga ini. Nasihat na mo ini asupaya kita maumawi-abi kami kani yung mga temong daang Islam. Amin mahinang kita mataw kasi matuhol, matuyo. Labi aula pagtuntut ilmu. Magpalayo kita hamahinang. Amin mahinang ta malamma benasin di kita dumawat si pagtawon ng pangadjian. Dumawat si pagtawon ilmu kalalagyan talabi aula pagtaat pa Allah Subhanahu wa taala. Paghinang ibadat. Sa minsan kita maghinang ibadat ng wala kimugdan, nasayang sa jasan. Gamayan, makahinang pa kita kalungan. Makahinang kita hinang bago, wala na pianungkot sin syara kato. Nagaman magdusa kita, sabsin uneto, sabsin kaawam ta. Namita ko na awam, sabsin malisok kaw. Malisok kita manuntutin mo. Malisok kita dumungog. Malisok kita aming pagtakon matto, misan nak man dumihil waktu ang karay, hasupaya kita makahati. Sa di teto hinamon. Nangkan na mabutin waktu kalaas niya, makayan sa sinasabot na kain na, law anni faaltu kada wa kada, bangsadya, na hinang pinyad to, nakarila ko waktu yad to, na hinang sa to ko biya ini. Kaya hatiyan ko sa to sana. Sana, to bangsadya. Ini, kaliso ini. Mga temang huda akam Islam. Ini kaupat niya, ay ini kaupat niya mga temang huda akam Islam. Hati ko man hinapusan niya, yan ang mga tibayuan. At ang mga tao, ang pawakto tamisan ng karay, maabot na pahikalima, hikaupat, tibayuan si manusya, maitong siya malamma, iban maniso, anya ridalahu babun min abwabil bir wal khair. Amuin tinggalan niya, taikuran niya, mga inlawang, din ang mga lawang makahinang siya marayaw. Biya din dagbus niya yung mga hinang marayaw yan. Among katinggalan ta. Amin yaong kay mo in pagtawon chance, lawang, yaong kay min pagtawon yaon, hamong haya ko makahinang yung sumagawa, piyasaran mo sadya. Tihala mo sadya, hika isa. Biyasin maghadji. Intao, nawajib ka ni maghadji, hika isa, subay on alta niya. Biusan siya alta sintuhan, mamutin alta na labi-labihan pa, hika ka siya maghadji, damit kaya mareho rin pamaranan niya, physically fit siya. Kaya wajiban siya maghadji. Sumagawa, wala siya nakapaghadji. Amin pagyanon, wa huwa qadirun alayhi falam yuhaj. Insya lang niya makakaus, huminang maghadji yadto. Ay makakaus di pagyanon kadir di. Dahil nakadir siya, makakaus siya pangalta, iman simbaran niya. Sumagawa, wala niya tiyo na yung parkala, rukun, sa lagu-lagu ibarat na si paghadji. Napila sa jabi ang temang hudta. Yang biwusan pangalta. Yang kanin pagtawon, bunyo-bunyihan pangalta. Di niya tuwan hikatunay yung kapatid sin Allah Subhanahu wa ta'ala. Rukun pa sa sin Islam. Sumagawa, umiyan siya. Hawak to na igna kanin pangalta. Sabihin alta ini na, biwus sa jakato. Kuno-kuno masama igyang kay mo. Makapamong siya habaran niya bayaan sa makadji na. Suway na kailwesin niya. Bangsad jalong niya time yadto. Mataod pensin ko. Nakapakadji tula ko. Doan, iniyan tuan. Itong ko si mga aming pagtawon niyaon. Haaga ma Islam. Malam makaw. Ha-decision mo sa dyato, mali kaw. Ha-time yadto, hamong haya kaw. Iyaong kay mo dihil kay minikmat aming pagtawon makakaus kaw. Piyasaran mo sa dyato. Nabiyan na si para pakadji. Sa imakadji tuan, biyan na sinagi, aming mga sila makakausad dyan. Munalin parkala ini, rukun, wajib, sa mga sila makakaus. Mga kita, mararata na kamo mga temanghod, bangwayon na kato, kasakap, kakausta, nawala reto, tiyutat kato sinsara, subaytod kita makadji. Bangwayon na kato. Hikarwa, din ang mga lawang, madawhat tayong pagtawon niya on, makahinang kita karayawan, amin makahinang kita amin pagtawon tibayuan, hinang marayaw, aw kawujudi ababain, kabiraini ajizaini, amin makaabot kita, iabutan tendwa maas na malaas na sila, kabiraini, maumul na sila, ajizain, iwan malamman na sila kailo, iabutan mo pa, sumagawa, aw ahaduhuma, atawa ka ng bukdeng, atawa ka na dua sila yadto, wa huwa qadirun ala birruhuma, amin makakaus kaw maghinang marayaw ka na karwa, magbakti, amin magdihil ko time kanina, magbakti ka harwa maas mo, sumaka,
wal ihsani ilayhima, magmarayaw ko kanila, walam yubarrihima, walam yuhsin ilayhima, sumagawa, wala mo ito hinang, wala mo aming pagtaon, dihilan time na ginang marayaw kanila, nagbakti kanila, para alyaon, buhi pa'y maas mo, sa iyawutan mo siya malamma, hindi siya ini mga temong dagamin sa makalakan tin sulgata, kalakan ta hinang marayaw, intandaan niya, balik na sing kamin ayat, in ayat na suratul Isra mga kinalupa, wa qada rabbuka alla ta'budu wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Intanda sing kalaguan ni magbakti magtaat adwa maas piya sunod pag-uwas magtaat kita pa Allah subhanahu wa ta'ala, pagtaat ko paghinang ko marayaw hadwa maas mo. Nabiyaw masama taon mataod anak ako anak ako mga temangod ka mo nagdurungog maray itong nagkamo anak isab sabon maas niyo habiyaon masa di magbus na kailo hawak to zaman in sila bukong malamma iipat pa kita di sila kailo magbinto imbuhiun niya pila anak nin taon habiyaon masin anak niya mga labihang po imaas nila duwara magbinto hisim magpakaong kanila isim magipat kanila na indun nimbisan niya impangitaan to sinhinang marayaw tutukasan kayo mo sin Allah subhanahu wa ta'ala biya na sinabot na sabuta kain na kabiray ni ajizay ni abutan to kala asim maas mo biya na simbiyaon sa upama walyado billah abutan lian maglian niya on natuan tukasun kaw mangbiya din ko mahinang mataw kasi matugol kaw maghinang marayaw haro maas mo katoy kuno yan banglian na mag-ihi na magintaw na lanuan mo yan to kakausan mo atawakan paiwon mo hina mo atawakan igan may mga pagtawon yung lumihawaran niya hawak to ko siwi-siwi pa subhanallah di sa malumi kay mo biyaon anak tabiya nasihat ko pabaran ko wa inshallah hinangon ko ini mahinang na mo ini kakausan tatuan maparagbusta hinang sinina mo kay minilasanya kay mahinang mo biya kanyara amin maparagbus min hinang hawak to ko siwi-siwi pa impag ayupot niya kay mo impaglasa niya kay mo impaghinang niya min pagtanong supaya sa jagaw dumayaw nasubay ito maparagbus sabing kita in Islam malayo to di ban aga madukaing in aga madukaing darang kunin kapag bisara bang mabut din ina nila imaw maas na malaas na hikat to pa mga agency yaon home for the aged home for the elderly ipakatoy paipat magto in kita bukun o positiban nyagto gaman mang malaas na gaman ta ayo puton gaman ta ipaton naimbiyaon bangaon bay niya maningkat hinangan niya pagal inina niya rito kid itong unta pagal sa maytay kasi mulaway sa mabuka sa mga umbisita kakitan anak inina niya mangidagbus na tabya yaon maglaway na atawakan mag-ihi na mga katukan niya on. Nari siya mabay sa niya to, mangumbisita niya. Ininangon niya, maghinang siya kailo rito kid bay. May ita ko ito hinang pakal, iyang ko pakal. De sa pantun, manok, atawakan, hayop, binatang, impangatod ka niya, simpagtawon niya on, bangong makakita. Sa mita, lang kusimbay niya, mita katunak, suksukon magto. Para halon malingkat, di niya butahon dito. Ininikatan, di maragbos inibihaon. Natuan, malamma mga taobyad to. Malamma sa pagtawon uno, maghinang marayaw. Sab kakausan niya maghinang marayaw, sa di niya paragbuson, para halyaong pabuhi-buhian makahinang sa marayaw. Para halyaong pa kikita niya, kiabutan niya, pila sa jabihaon, anak wala nakaabot si maas niya. Sa mayta, nawala na yabutan, na ikaw yung pakay mo, indan, lawang, ang kanatuyan dan lawang, opportunity ni. Bawa hina, yang patay min opportunity makahinang ko marayaw. Do pagbakti ko haro maas mo. Paghinang ko marayaw, sa mayta bangyan lumasa kay maas mo lawin Allah Ta'ala kay mo lumasa. Sa bridal walidain, inrida sin amin dua maas mo, rida Allah, magrida disab kay min Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangko kabungsihan sin dua maas mo, lawin Tuhan, mabungsi kay mo. Labin Tuhan marukal kay mo. Nabiyaon maatas na sinanak, tabiya daw kumanyong na sinagi, ayaw pa,
ipatun niya, in words di, imangi di, maatas niya pabantahon. Bantahon niya, kaluhon niya, imaas niya, para haltuan, bang takitaon, amunin intiranan na hinang kita tao, marayaw, na hinang kita tao, aming pagtaon, nakabatok kita, simahinang kita, aming pag-addatan, sabab nila dua. Nang kanya tuwing kalaguan niya, itong sinsara, malamma in tao, di siya makaayupot, di siya makahinang marayaw, hadwa maas niya, itong siya malamma. Iban maliso, manusia, nagdarasin pagtahon yung kalamma. Iban kaliso. Na insyaAllah, inyad to mga temong muda kami Islam, parkala yato siya ita pagpatilimunan, aming pagtahon niyon, hinang kalamma, iban maliso. Hinikaliman na hinapusan niya, tugtuban tadi, anyukimal mar'u bidari dhulnin, aw hawanin. Aming pagtahon niyon, magpatindog at tawakan, imano siya, maghula siya, maghinang siya ron bahay niya, maghula siya ron na hambukula yaon, aming pagtawon niyon, napipisuko siya. Amin di niya ra aming pagtawon niyon, di niya maparihala, yahfidhu piha dinahu, amin di niya maparihala, yung pag-agaman niya. Aunsan, kaya butangan mo bahay, kaya butangan mo hula yaon, na hiluhala. Amin pagyanon niyo, marakaw sin environment niya on sa meta, sasawin environment niya on. Ayaw ko maghinang dito ba ay? Ayaw ko maghula rito. Sa may itong kumalamma sa may ta na rin na dumagpo si pagkakamang kayo. Maabi-abi kaw sin environment niya on. Labi awlan kita taka anak. Lawag kaw simbay. Sabi ng environment ini, itong siya din ng mga tools. Ipagpaingat at tawakan itong educational in environment. Sa manguling kita, si mata, kaya suligan, si pagtawon niya on, kauhita, ma-adapte yung pagtahon hinang dito. Makawaten hinang, nang kaning kita maas, biya na sinagi, itong malamma, intao, manghula siya, halong pisuko, pag yan ang pisuko, sabdi niya matarbiya, maami malang, imang hinang halom sing kauman yun, halom sing paghula niya yaon, sa hipo sing pagtahon mo kung hinang marayaw, na maabi-abi kaw. Sampay yaon ini kaw, intag na tagna, maghinang kaw sing parkala, pag-ibadat, marana ko sinhinang nila. Maabi-abi na ko sinhinang nila. Sa halong pisuko kaw. Halom ko pagtawon niyo sa patun hawla. Nari ko makaig doon. Dahil nabi marayaw dito. Ang pako di maitong malamma. Suway ko mig dito. Ay ko magparoon. Simpang taon di mo maparagbus simpang agama doon. Di mo maparihala. Ingkawayaan sin Allah subhanahu paragbusun kayo mo. Aming pag-agama doon. Namura-murahan mga temong agama Islam insyaAllah. Tugtuban ta dito, mura-murahan o nakawat ni pangadjian, patumtum, labi awling ginahawaran ko, nakarihil kami pangadjian kanin, mga temong da kami Islam, tungod, simpanghalli, sinhinang kalamma iban kaliso, amin mga tibayuan, yung pamatakay na sipat, si Manu siya itong jinsyara, sa may tayo in Rasul sallam, ay napusan niya, nangindua siya, panginduaan nini, Allahumma inna na'udhubika minal ajzi wal kasal, o Tuhan, munatuling kami, magpatilimun kami kay mo, di nakalama iban kaliso, wa na'udhubika minal jubni wal bukhli, iban magpatilimun kami kay mo, di na pagtahon mabuka, iban sing kaikud, wa na'udhubika min kulli khalqin la yagdi, wa amalin la yanfa, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa sallim tasliman kathira, wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.